Ayun guys, magbubot. Magkano daw? Ayan o. 40. Unlimited time. 15 minutes. Pwede po sa ilalim. Ano? Sa may flag? Buong island lang. Lagoon. Khalid Lagoon pala to. Pupunta rin pala sa tulay eh. Sila pala yun. Sige, sige. Pupunta pala sa Ikot din po sa tulay. Yun pala, may ikot pala. Sige, ikot. Antay na natin ngayon na. Antay na natin. Oo, kasi mamaya gabi na. Antay na natin. Ayan, try namin mag-boat guys. Kayak. Ate. No, di ka lang. Every view is important. Come, come. Come, here oh. Diyan. Okay, maganda oh. Against the light dapat. 1, 2, smile.
Nandyan sa ano, sa gitna, parang island. Doon pala. Nice ate, enjoy oh. Si ate oh. Thank you, photo. Ha? Wait lang. Ayan guys, punta na kami sa fountain. Fountain. The big fountain. Saan mo mahulog yung phone mo, anak, ha? Oh, ayun na kayo. Oh, we are near. Near to the fountain. Ayan oh, parang ano oh, sa ibang bansa. Hindi siya sa ano, parang hindi sa Dubai. Ayun na, ayun na, marami na. This is I'm very high, oh. Wow, ilang meters kaya? How many feet? Ganda rin kasi nakakalibutan ng mga building. Nasa gitna siya. Wow, nice. Ayun guys, balik na kami. Balik na kami sa main. Doon oh, doon kami babalik sa ano. Ay yung fountain na. Oh, sarap. Ganda dito, grabe. Ito na ang pinaka the best navigation na ano. Sharjah. Masarap akong dalawang bata. Oo. I like it. Saan ako? Sunod ang diba? So ayan guys, balik na kami. Ayan oh, galing nila mag ano oh. Ate, you want that one? Hi! Magkano ba kaya solo kaya? 20? Ah, unlimited oh, kasi dyan? Unlimited. Umaga? O sige, umaga daw. Para maliwanag. Alas 7, umaga. Ay, malamig masyado kuya. Ayan, thank you, thank you. Enjoy much si ano, si ate oh. Kasi ko. Pwede ba? Kasi ko. Ayan guys, natapos din kami. Ito sa Sharjah. Thank you, Sharjah Boats. Ano kay ate? Thank you po. You enjoy the boat? Saan ang car natin? Ayan guys, balik kami dito. Go, Jen! Enjoy naman yung ano namin sakay. Kahit bilang tayong kape. Oh, green tea, green tea. Sala na. Tala na tayong pitchel. Ayan guys, bye!